Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan pakilike, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Bias Garden, Sitio Lipahan, Pulong Bunga. Pala dito. Ayan guys, ang gaganda. Ate, mga pang mother mo to, no? Ayan ma'am, kasi ma'am nasa lupa kasi siya ma'am. Kaya pa napakaganda. Iba talaga pag nasa lupa. Pero yung ganito ate, ina-out mo rin to. Ang ma'am, yan ma'am ay 1.5. 1.5. Ito mga aglonema mo ate, magkano? Aglonema ma'am. Ayan po. Yung mani 200 na lang po. O, 200 na raw. Ate, anong bang mga variety to? Ano? Pink cochin lang. Pink yan. cochin. Pero kasi makapal na po, no? Ang gaganda. I-flex lang natin yung ibang mga friends nila ate. Ay, may laserum si ate. Ate, magkano pag laserum nyo? Yes. Yes ako ng yes eh. 350 po. 350. Ganyan na po kalaki yung laserum ni ate. Parang maroy lang po. Oo, yan nga yung mayoy. Mayoy. Hindi ito mayoy. Ewan ko ba? Kasi nasa... Ibang ano niya eh. Ibang mayoy. Mamaya search natin guys. Ganun eh no? Search na naman. Ate, nagla-live selling ba kayo dito? Sa Gia's Garden ma'am. Okay. Ito ma'am 1.5. 1,000. 1,000 ma'am. 1,000. Ayan po si. Ang malaga guys, 1,000 lang. Ito si Acutatum, di ba? Magkano pa ganito kalaki? Yung maliliit po ma'am yan. Yung maliliit ma'am meron pang ma'am 150. May 150. Pero pag ganyan, nasa lupa pala. Ito si balon-balunan, lumaki na oh. Ayan, nasa lupa guys. Ayan, buti nakasapatos ako guys. Yung puso na tapakan ko, ang kulit. Hindi na lang po natin yung magagandang begonia ni ate. Ate, magkano yung ganitong begonia mo? Ang ganda, no? 750. Ang ganda. I-flex na lang natin kung gaano kagaganda. Lahat po yan 750. Ayun. Yung pinakamaliliit, pero ang lalaki naman ng dahon. 350. Ayan po. Kasi dito sa kabila, mas mataas. Naku po, ulan na. Ito sa garland, natin magkano? 350 din. Ayan, 350 din. Dito muna tayo sa... Ang dami nilang plants dito. Dito karamihan, guys, sa Sitio Lipahan. Puro mga anthurium. Ito, ate, magkano yung mga ganito nyo? Usually naman kasi, mas nabibili talaga yung maliliit, di ba? Pag mga ganito ka lalaki, magkano po? Ngayon dyan ma'am may 1,000 po. Yung ganito? Wow, ano to? Anong klaseng anthurium to? Tinignan talaga niyo ni ate. Parang mali ako eh. Ito yung variegated ate, di ba? Magkano tong variegated mo? Maliliit pa mo kasi lang po. Ito, hindi pa talaga to stable. Ito sa kabila, sumasabay yung aso. May 1,000. Kayo na pong bahalang bumili dito. Ano po? May tawad pa naman. Ito po, magkano yung ganito? Ganun din yung presyo, 1,000? Ayan. Ito, black anthurium pala ito eh. Kaya naman pala, di ba? Mga pang-collector items. Dito tayo sa kabila. Yung may mga plants na, naku, daming budget meal na nakikita ko eh.
Dito po magkano? Ayun ma'am, yung maliliit na ano, 250 po. Oh, 250 na po si Borkins, guys, oh. Ang ganda ng foliage niya. Talagang lumalabas ang variegation niya. 250. Ate, dito. Mother plant na ba to? Ayan. Itong maganda, itong peperomia na to eh. Magkano po itong peperomia? Ganda ng peperomia ni ate. Kasi isa na ano naman ma'am? 3 for 100 na lang. Gano'n na ba kababa si peperomia ngayon? Pati ito si peperomia. Maliliit naman po yan. O yan. Pati ito si rubber tree. Green. Ito dati hindi ko maintindihan. Peperomia, baby rubber tree, di ba? 3 for 100. Oy, ito yung ano, di ba ate, ito yung, Garland din siya ma'am. garland din siya. Siya ma'am. Pero, hindi pa stable. Preno pa ni ate. Pero guys, buhay na rin kung gusto nyong mas budget plans. Pero magkano po benta nyo? Ayan ma'am. Ano ma'am? 75. 75. Andang, nakakalula na ang presyo ngayon, di ba? Sa mura. Eh, may ano pa, oh. Ito ba yung, Ano ma'am? Kamatsili yan ma'am na... Ano, akala ko malunggay, eh. Kamatsili, magkano? yung violet ma'am siya. Ma'am, hindi siya ma'am fruit. Ganon. Plant lang siya. Plant lang po. Ay, ito pala. Ito guys, ang kamatsili ornamental plants lang. Hindi talaga siya fruit. For only Ayan ma'am ay 75 din ma'am. 75. May bulaklak ma'am 350. Meron ba kayong kamatsili na kinakain? Yun, ayun, Violet ma'am bulaklak. ayun sana ang bibilin ko. Wala. O sige, maglakad-lakad na lang tayo. Ito magkano po? Yan ma'am si ano. Mexicano. Magkano po? 1.5 po. 1.5. Kasi ang laki na rin naman po. Ayan guys. Kung gusto nyo ready for display at di na kayo may aalaga pa ng matagal. Ayan, maraming ipopropagate. 1.5. Ang ganda pang display na lang. Ate, itong anthurium na to. Ano bang klaseng anthurium ba to? Ano ma'am? Pakpaklawin ata eh. Silver asplenium po. Ah, Family po ng pakpaklawin pero silver siya ma'am. wow. Silver. Family siya ng pakpaklawin. Silver asplenium. Silver asplenium. Wow, ang pangalan. Social. Magkano po yung ganyan? Yan ma'am. Ang ganda oh. 550 po. 550. Bakit parang medyo may price siya sa pakpaklawin? Ito naman po mas malaki ma'am. Kaya naman pala. Ay, o yan lang. Ang ganda no. Magkano ba ganyang kalaki? 3.5 po. 3.5. Talagang kakaiba yung mga plants talaga dito sa Sitio Lipahan, no? Dito ako nakakita ng mga iba't ibang klaseng halaman. Mamaya ulitin lang natin yung name. Hindi ko rin natandaan. Bago lang sa pandinig ko. Silver asplenium ma'am. Silver asplenium. Yun ang kanyang ID. Ito yung maliit for only 500. Ito naman po ang malaki. 3.5. Ang dami nilang plants, oh. Talagang pang pro pa. Ito pa si Subastato. Magkano ate? 250 ma'am yung maliit. Ay, yung maliit, 250. Yung mas malaki na, ayan, no? 350. Wow. Pwede nang ikat Pwede nang ikat, na. oh. Pang-propagate na po. Ayan, 350. Ito si Glorious Dark Form. Parang ganun siya. Parang pink ma'am din. Parang pink nga. Pink talaga. Iba pa ba yun, ate? Mayroon puti kasi yun ma'am na para sa ano. Parang puro puti lang po yung gilid niya ma'am. Pero ate, ito yung Glorious na Dark Form, hindi. Hindi ma'am. Ayun. Magkano po yung ganito? 250 ma'am yung manifest. Yung mas makapal ma'am doon ay 350. Ah, may binibenta kayong mas maliliit pa. By cuttings na rin kami sa yung by copa na rin. Kaya pala mura na rin eh. Ate, bigyan mo ako ng 250 Ayun ma'am yung para mabili ko sa'yo. Makabuena mano ka. O mamaya pilihan niyo po ako ng pang 250. ayan ma'am yung Yung anthurium niyo naman po.
Anthurium, ayan. Ayan, ma'am. Ano na lang yan, ma'am? 280. 280. Ito po si Silver Sword. Silver set po. Yung 350 na. 350, pwede ng pangkat, oh, di ba? Ayan ang presyo ni ate. Yung mayo ay nyo ba yun, ate? Ito naman, ma'am, pwede naman ito 250. Ito ang pang 250. Ang ganda na nga niya eh. Sa totoo lang, medyo mahirap siya. Ang hirap niyang dumami, no? Meron ako niyan eh. Ang hirap niyang dumami. Pero napakaganda niya sa totoo lang. Ate, ano bang ID nito? Laserum ba to? Hindi, di ba? O, tignan nyo, kahit yung may-ari. Ang lalim ng iniisip. Magkano po yung ganyan? Ano, ma'am? Ikakat na lang din. 380? 380? Eto, yung ganito kalaki? Hindi nga ate. Sige nga ate, nakaano tayo ah. Pag may pumunta rito. Na pala yan, ma'am. Ano to? Ano yan, ma'am? Ma'am, 650 po. O, di ba? Hindi to laserum eh. Ano bang ID nito ate? Nakalimutan ko na rin. Mayon, ma'am. Hindi siya mayo eh. Kasi sa... Tatawa. Naguhulaan kami rito guys. Basta ate, magkano ang presyo niya? 6, magkano? 680. Hey guys, paki-comment na lang po yung pinaka-ID niya. Nakalimutan na rin ng tindera. Ito. Mas maliit siya, ma'am. Ma'am? O, dito tayo sa mas maliit. Ito, ma'am, yung 380 po. Ito ang 380. Ano na rin siya, ma'am. Oo nga, ang daming propagation niya, no? 380. Ang sarap palang mamili dito talaga, no? Kung may budget. Sabi niyo naman si Ate Laila, wala namang budget. Ayan. Pero pag pumunta kayo rito sa Halamanan, talaga magkaka-budget kayo. Di ba ate? Tama ba yun? Dito, magkano po dito? Sa sana dun nyo. Sana doon, ma'am. Depende, ma'am, sa yung lago. Magkano naman po pag mga ganito? Mayroon pong 250. 250. Ito, ma'am, yung manipis, ma'am, is 180 po. 180. Oh, may pinaka-budget plans guys. 180. 250. Ito po si Calathea. Ayan, ma'am, ay 250 na lang po. 250 na lang din ibibigay. Ate, ito ba yung Caledium na rare? Mas may rare pa, ma'am, kasi dyan, ma'am. Ganun ba? Pero magkano ang presyo nito? Ay, ma'am, 450. 450. Kasi po sa sobrang kapal at saka ang lalaki niyan, guys. Natuwa ko sa usapan namin ni ate. Naguhulaan eh. Ate, ito magkano ang presyo nito? Parang violet po. Ito po, yan. Si Red Majesty? Ayan, ma'am. Ano na lang yan, ma'am? 180 na lang yan. Wow, ganun na ba talaga kamura si Red Majesty, ate? Ito naman, ma'am. Iba, ma'am. Kasi, ma'am, to si Royal Queen. Si Royal Queen. Ito kasi yung price. Magkano naman po yung presyo niyan? Si ate bubulong-bulong. Joke lang ate, nagpapatawa lang tayo. Ito, ma'am, ay... Magkano po yan? Ito mas maliit, ma'am. 750. 750. Opo. O yan. Ito kasi si Royal Queen. Siyempre, alam ko naman din ang presyuhan ng mga ganyang plants. Parang nag-iisip si ate. Ayaw kasi guys ni ate makita. Pero ate, ito magkano? 250? Saan, ma'am? Itong Red Majesty. Ito po, ayan. 280. 280, ma'am. Pwede na lang daw. Pwede na pong 250 ibibigay sa inyo ni ate. Napakalago. Ang dami nyo nang maipopropa. Ako nga, nag-umpisa na ako mag-cut-cut eh. Dito ate, kay Microstictum. Yes. 350. 350 guys. Ganyang kalaki. Ayan. 350. Ang dami yung ating pislili dito, no? Magkano? Ito, ma'am, 100. Oh, wow. Uy, ang 100 nila guys, ang laki. Ayan guys, Microstictum. 100. 4 na dahon na po. Sana ate makatulong ako sa inyo.
Itong ate, itong ano, aglonema. Na silver, ma'am. Yes, silver aglonema. Yan, ma'am, ay 650 po. 650, pero ang lalago niya na, no? Medyo napapaso siya sa sobrang init, no? Opo, ma'am. Mainit. Ito, Pero, ma'am, ito yon 180. 180. Pero itong pinakamalago, 650. Ay, kung ako naman talaga yung may budget, dito na ako sa 650, ang dami, oh. 'Di ba? Iba to sa silver aglonema ko, yung isa, yung sa akin mahaba ang dahon. Ito maiksi ano. Iba-iba talaga yung mga foliage nila, no? Iba't ibang klase, yung hugis. Ito po yung peace lily, magkano? Ano, ma'am? Yung mga kapal, binibigay ko na lang po, ma'am, ng 200. 200, yung sobrang kapal po. Isahan siya, ma'am. 100. Pag-isahan. Pero ito napakakapal na nito. 250, ma'am, hanggang 200. 250. Hanggang 200 po. 250 hanggang 200 ibibigay ni ate. Ate, yung mga ganun mo, mga aglonema rin naman yan, di ba? Opo, ma'am. Magkano yung mga ganyan? Sayang din naman, ipakita na natin. Ganun din, ma'am. Pag makapal, ma'am, ano na lang siya, ma'am. 200. 250, ma'am. 250. Pwede 200. Ito ate, anong plants ba to? Kakaiba rin to eh. Ayan oh. Ito ate, anong plants to? Sobrang haba ng dahon. Dito rin po, Oh, hinakalimutan din ni ate yung... isa lang din kasi siya, ma'am. Ah, kaya? Pero binibenta nyo to. Ayan, ma'am. 880 po. Oh, 880 ibibenta ni ate. Paki-comment na lang po. Kahit siya hindi niya rin alam ang ID, nakalimutan niya raw. Ito, ate, dito magkano? Ayan, ma'am. Yes. Ang ganda, no? Ang ganda sa camera eh. Isa po na lang yun, ma'am. Yes, isa. 100 po. Oh, 100. Parang si Bambino to. Hindi, ma'am. Mas maganda, ma'am, yung bambino. Ah, ganun ba? Mas maganda si Bambino. Parang light siya eh, no? Ma'am, mas dark green, ma'am, yung kanyang anong bambino. Tsaka mas puti, ma'am, yung pinakabuhay. Ayun, ang pagkakaiba nila. 100. Pero, pag lumaki to, mukhang maganda rin eh, di ba? Ayan. Madami pa mga plants sila ate dito. Tulad nitong anthurium, may bonus. May caladium pink. Ayan o, sexy pink. Ate, magkano pag may bonus? Ma'am, Parang naguguluhan si ate. Nakakatuwa naman mag-vlog dito. Ito po, magkano dito? Ayan, kaliit. ayan, ma'am. Yes. Alocasia velvet. Ayan, ma'am, 200 po. 200. Ay, ito lang. O yan guys, yan lang. Ipakita natin. 300. 80 po. 380. May tawad po naman 3. O may tawad pa, 350. Ate, parang parang iba yung dahon niya, no? Kasi sa akin iba yung klase ng pagka black velvet niya, 'di ba? Iba-iba rin pala ang hugis niyan. Kasi, ma'am, siguro, ma'am, naarawan dito, ma'am. Ah, kaya nagkaganyan. Malamang. Ito, magkano po yung mga ganito nyo? Ayan, ma'am. 50 pesos. Yung ganito pong mga black anthurium nyo talaga magkano? Ito, ma'am, black anthurium. 1.5 po, ma'am. 1.5 pag mga ganito. Si ate, oh. Parang nahihilo ka sa joke lang ate. Ito yung, pero may money tree sila. Ayan, mga pampaswerte. Magkano yung ganito nyo? 750, ma'am, pag malaki naman kasi siya. Oo, kasi naman sarili yung propa to, no? Ang galing nyo naman. Ayan guys, 750. Malaki na po siya. Sariling propa, kaya mura. Dito yung mga plants nila ate. Bahala na po kayo. Sa mga presyo pag nagustuhan nyo. Yan. Parang ginagawa yung mother to, no? Hindi naman po. Oo, okay. Binibenta naman po nila to. Ito ate, magkano to? Kakaiba to. Ayan, no? 50, ma'am. Ano ba ito? Parang... Parang decent backyard din siya, ma'am. Oo nga, damkin din siya pero may pagkarin, no? 150 guys. Hello guys, kamusta po kayong lahat? Shout out po tayo sa aking mga subscriber.
At maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga hindi nag-subscribe pero lagi pong nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po. Shout out po tayo kina Maribit Royo, Lolita Poques, Rowena Cola, Ilong Araos, Noah Sicar, Susan Galang, Adora Bucana, Tim Gayeta, at Susan Isorena. Maraming salamat po sa lagi niyo pong pag-comment. Shoutout din po sa aking mga kaibigan. Ito po yung mga dati ko ng mga kaibigan na hindi nagsasawang sumuporta sa akin. At sana po suportahan niyo rin po ang kanilang mga channel. Salamat po kay Remedios Usman Collection, The 2N Channel, Pataka ni Sed, Arkitekto Hardinero, Relax Life, Ogniras Garden, Melinda's Vlog, Yesha TV, M. Santilian, Girly Laminiro, Argento, Dream Life and Garden, MP Barberi, Quincy Daily Life, Mabilidad Vlog, Tanlok According to Jeff, Country Slide Life and Garden, Easy Mat with Coach Mike, Joe Ferrero, Nioli, Elucana, Pinay, and KSA, Uncle Lee, at syempre si Bobby Hang TV. Maraming pong salamat sa inyong lahat. At welcome po sa mga bagong kaibigan na sina Rizalyn Vlog, Jasmine Vlog, Jade, Kitchen and Gardener, Nyobi Rose Vlog, Gana Mosoki, Sharing My Cooking, Intus Lactic Channel, Robin Life, Halamananay, shout out din kay Cora's Garden at Lola's Living. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Babus!